Guys, pupunta ako ngayon sa palengke. Kasi inutusan ako ni Lola bumili ng manok. Yung ready to eat na manok. Init-init. Ganyan si Lola. Pag maisipan niya na may pabili siya, kahit ang oras, tignan nyo, 9:30 na guys, ang init-init. Diyos ko, ang init talaga. Yan guys, punta na ako sa palengke. Malapit lang naman dito yung palengke guys. Yun lang yung sadya ko, yung manok, yung ready to eat na. Yung wala daw buto. Parang steam lang na manok yun. Mahilig talaga sila sa steam. Init-init guys. Hi guys. Ingat lang tayo guys kasi ang daming sakyan. Tapos dito sa Taiwan, yung mga nakamotor ang bilis-bilis nila. Tapos dito sa Taiwan guys, napansin ko, hindi sila mahilig na magbusina. Kainit. Si Lola kasi kapag may isipan niya magpabili kahit anong oras. Matagal na daw siya hindi nakakain ng manok. Itong gamit ko guys, motorbike. May bike naman doon. Yan. Ito guys, yung gamit ni Lolo noon. Kasi ang una kong alaga yung asawa ni Lola. 1 year pa lang niya, namatay na siya. Kasi nagkomplikasyon na yung sakit niya. Diabetic kasi siya. Naapektahan na din yung puso niya. Ni hi! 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 Dito guys yung Pinoy Church, Catholic Church dito sa Miaulay. Sino ang religion na ka-caretaker dyan na inutusan na lang ni Lola na bumili ng kung ano sa palengke? Kasi guys, may nababasa ako sa Facebook, pinupost nila na yung mga alaga nila, hindi nila inahayaan yung mga wailaw na bumibili ng kung ano-ano kasi hindi nagtitiwala yung lola nila. Sa akin nagtiwala man Lola kasi alam naman niya yung mga presyo. Yan, dito ako magpa-parking guys. Yan. Dito na ako guys. Punta na ako sa palengke. Yan. Punta tayo sa palengke guys. Ang init. Sana may maabutan pa tayo na nagtitinda ng manok. Yan, malapit na tayo. Nagpapasalamat na lang ako kasi kahit maraming problema, magaan naman yung trabaho ko. Paano na lang kaya kung mahirap yung trabaho ko tapos marami pang problema, Diyos ko. Yan, walang maraming tao guys. Yun lang naman ang sadya natin, yung manok. Sana nga may maabutan pa tayo. Ito may puto daw ma. Hao liang pai. Hao. Ito yung
两排，好，好，2张。好，好，拜拜。鸡哦，烤鸡烤鸭。来茶鸭油鸡腿看看哦。 Ito guys, oh, walang balat. Ay, walang buto na manok. Bili lang tayo ng gulay guys. Yan, dito sa palengke, medyo maingay guys. Baka hindi nyo ako marinig. Punta tayo sa bilihan ng cake guys. Almusal namin ni Lola bukas. Dito guys yung bilihan ng mga tinapay. Wala na yung cake guys na tag 50 NT. Wala na, ayaw ni Lola yung mga yan. Kipento sa wika. Tatlo daw ang 50 NT guys. Mura na. Bili tayo guys. Ayan, ito, tag-isa kami ni Lola. Napen ko eh. Dito daw 50 NT tatlo. Doon daw sa kabila 25 NT ang isa. Ano kayang pipiliin ko? Ito na lang. Ito na guys. Tatlo yung binili ko. Hao. Uso ko eh. Hao, sisi. Bililing tayo ng pan guys, gulay. Ang init guys. Uwi na tayo guys, nabili ko na yung gusto ni Lola. Meow. Yun yung mga kaibigan kong check ko guys. Yun yung mga nag-subscribe sa akin. Uwi na tayo guys. Punta na tayo sa sasakyan. Papunta na tayo sa pinagparkingan ko guys. Ang init. Diyos may marimar. Ganito ang trabaho ko bilang isang caretaker, caregiver dito sa Taiwan.
ka-caretaker dyan, sino relate dyan? Na kayo na ang inuutusan ni Lola para mamili ng mga ulam nyo. Sabi ko nga yung iba, hindi pinagkakatiwala ng mga alaga nila sa pagbili ng mga ulam. May tiwala naman sa akin si Lola. Kasi hindi ko naman siya kinukupitan. Alam naman niya yung mga presyo. Yan guys, andyan na yung sakyan natin. Andun yung sasakyan natin guys. Hintayin lang natin kasi hindi pa tumigil yung mga sasakyan. Yan na, wala naman ang sasakyan. Tawid na tayo. Andun yung sasakyan natin, no? Yan. Yan. Banti na tayo guys. Uwi na tayo. Let's go home. Yan. Uwi na tayo guys. Ang init. Tis-tis lang guys. Mga kamamsi dyan, nakagaya ko, mga ka-caretaker dyan, na binabaybay ngayong oras na to, binabaybay natin ang kainit-initan ng araw. Ang init, super. Yan, yung Catholic Church dito sa Miao Lake. Ito naman yung isang kaibigan ko, si Selpa. Dalawin pala natin, daanan natin saglit. Punta tayo sa bahay ni Selpa. Yan, dito yung bahay ni Selpa, yung kinukuhanan, nagbibigay sa akin ng malunggay. Dalawin natin siya guys, bago tayo uwi. Maaga pa naman. Tignan natin kung andito siya, baka nagluluto siya or what, or baka wala siya. Selpa, nagkuway lao ne. Ayun yung malunggay niya, oh, dami. Uwi na tayo, uwi na tayo. Baka naglalabas siya, hindi niya marinig. Hindi ko kasi sinabi na pupunta tayo dito. Ayun yung malunggay niya guys, oh, ang dami-dami doon, oh. Ayun, oh, nakita nyo guys, ang dami yung malunggay. Yan, oh. Yan. Uwi na tayo guys. Uwi na tayo kasi baka naglalabas siya. Shout out na lang tayo. Ay, shout out na lang sa'yo, Selpa. Basang-basa na yung likod ko. Dito guys, ang init na, 37, 38 daw na yung init dito. Paano na lang sa Pinas? Kasi sa Pinas, umaabot pa daw yata ng 42. 40, ganon. 42, oh, ang init-init na. Diyos ko. Naninigaw sila. Yan, Family Mart guys. Dito ako pumupunta pag gabi, pag nagugutom ako. Yan, oh, tatawid ako dyan guys. Tignan na natin yung mga sasakyan kasi ang hirap. Ang hirap mabundol. Ang dami nang nadidisgrasya dito ng mga Pinoy. Lalo yung mga nakamotor, nakabike. Kaya ingat-ingat din. Ayan, mag-u-turn din siguro to. Pupunta sa kaliwa. Itong taxi. Gato ang taxi ng Taiwan guys. Ganyan. Bakit tagal-tagal mo naman? Miss Mayo Marimar. Ano na? Oh,
Mauna na ako sa'yo. Ito guys, Thailand. Kapitbahay. Hi! Thailand guys. Yan, malapit na ako guys. Dito na. Dito na ako. Yan, dito yung parkingan namin. Dito na ako guys, nakauwi na ako. Nakauwi na ako guys. Kaya dito ko na puputulin guys tong video na to. Maraming salamat po sa mga nanood sa mga latest video ko. At sa susunod pa, sana manood po kayo yung madadaan po sa channel ko. Huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-like nyo na rin. Comment. And share nyo lang po. Tsaka pakiclick na rin po yung bell button para po ma-update ko kayo at ma-notify sa mga susunod na video ko. Maraming salamat po. Thanks for watching. Bye!